Hello guys, this is Mom Shikat and welcome back to my YouTube channel. For today's video, pag-uusapan po natin ang ilan sa mga pamahiin ng pag-uwis. So, siguro maraming mga mommies ang makaka-relate ngayon. Para doon sa mga hindi pa mommies, yan. So, take note of this na lang mga pamahiin. It's up to you kung paniniwalaan nyo or hindi. Okay? So, yung mga babanggitin ko po ng mga pamahiin ay ilan lamang. At magbabanggit din ako ng sariling karanasan nung mga panahon na nagbuntis ako. And disclaimer po, eh, hindi po buntis si Ma'am Shikan, okay? Mukha lang po talaga akong buntis. Okay? And yon. So please watch the full video, samahan niyo po ako. This is another fun topic to share with. Pamahiin number 1. Sabi nila, ang pag-inom, bawal daw uminom ng malamig ng tubig kapag ikaw ay buntis. Totoo ba or hindi? Okay. So, ito po ay isang pamahiin lamang na may kaunting basehan, scientific ba? Kasi po, ang malamig na tubig, nakakaano yan eh, ang tawag dito, medyo nakaka- bagal ng digestion. Okay? Sa tiyan, kahit hindi ka buntis. Yan. So, syempre, pag buntis ka, hindi pwedeng ganun. Hindi ka pwedeng maging constipated. Kasi pagka once na nahirapan ka magtunaw, magdigest ng mga kinain mo, magiging constipated ka. Yan ang tendency niyan. And pag buntis ka, mahirap mag-oops. Pagka constipated ka, hindi ka pwedeng, alam mo yun, mag-exert ng effort. Kasi nga, may laman ng tiyan mo. Baka mamaya mapairi ka ng di oras, di ba? So, yun yung parang pinaka-ano doon. Simplest way to explain. Pero may scientific basis po yan. Okay? Pero, hindi po bawal na, uminom ng malamig na tubig. Pa-unti-unti, yan, paminsan-minsan, pwede naman. Number 2. Yan, sabi daw nila, bawal magalit or bigyan ng sama ng loob ang mga buntis. Kasi daw, magiging pangit or malungkutin daw yung mga baby paglabas or pag naging bata sila, eventually. So, dito naniniwala pa kayo. Ayan. So, in my case, technically hindi. Kasi naniniwala ako na it's about ano genetics. Kung mapapansin nyo, bawat pamilya, bawat nanay, may anak, either nanay or tatay lang kapwa nila. So, kung maganda yung nanay, pwedeng maging maganda rin yung labasan ng anak. Parang ganon. Kumbaga, genetics kasi. So, hindi ako naniniwala. Personally, hindi ako naniniwala dito. It's really a pamahiin. Pero, added lang yun sa akin sinabi. May epekto syempre pagka ikaw ay nagalit. Pag buntis ka, nagalit ka. May epekto yan. Pwede kang, bawal ka ma-burn out, bawal ka ma-stress. Kasi, kung mapapansin nyo, pagka may medyo ano, strongly emotional tayo during pregnancy, tumitigas yung tiyan natin. So, yun ang dapat talagang iwasan. And really advised by the doctors. Yan, another pamahiin or kasabihan, bawal daw paglihan ang mga pangit na tao, ibang bagay, o mga bahong mabuhay. So, technically speaking, pagka buntis ka kasi, marami kang medyo sensitive yung senses mo. So, marami kang mga weird things na nararamdaman, which is totoo, di ba? Maraming mga karili dyan. Pero yung bawal paglihan ng pangit na tao dahil magiging kamukha daw, or parang ganun, magiging kamukha, or rather say magiging pangit din yung anak, parang ganun. Pag lumabas, parang ano to, related to sa number 2 pamahiin, medyo related siya. So, parang hindi rin naman talaga wala siyang sense or connection scientifical basis, wala siyang ganon. Pero, most likely, totoo na nagiging sensitive ang ating senses pag tayo ay nagbubuntis. Isa din to sa mga kilalang pamahiin ng mga sa pagbubuntis, bawal daw
bawal daw hakbangan ang asawa or ang mister kapag natutulog kung ikaw ay buntis. Dahil daw, malilipat ang paglilihi mo bilang buntis doon sa iyong mister. Ako technically hindi ko naranasan yun dahil hindi ko naman hinakbangan yung mister ko nung natutulog. Pero, parang wala na naman sa... Pamahiin na siya talaga. Paano lilipat? Pero may mga naririnig ako na parang stories na parang yung misis hindi siya naglilihi. Mas more cravings ang mister. Pero hindi ko alam kasi parang wala namang scientific basis yan eh. Syempre doon tayo doon sa may ano, diba, pruweba talaga. Pero may mga stories ako naririnig na ganun na. Pero personally speaking, other ano, pamahiin pag buntis. Huwag daw sasabayang kumain or bawal daw ubusin ang natirang pagkain ng buntis dahil aantukin daw. Ayan. Yan yung mga pamahay ng mga ano, mga Pinoy. Ayan. Based on my experience, meron na ako. Nung minsan ata nag-work pa ako noon. Ewan ko kung totoo, inantok daw siya. May office mate ako na sumabay ng kain sa akin. Usually, may kasabay naman akong kumain, pero once lang yon na na-encounter, parang inantok daw siya. buntis ako that time. So, parang hindi ko alam kung parang ano na lang, etos na lang or what. Pero, ayun, parang ako, hindi ako naniniwala naman. Parang wala naman din talagang ano, basis, di ba? Pero in some stories, parang totoo daw ito. Medyo scary itong pamahiin na to. Pag daw buntis ka, kailangan paggabi, yan, maglalagay ka daw ng bawang asin sa labas ng iyong bintana, ganyan. Dahil kapag ka nakarinig ka ng mga, alam mo yun, hindi ko alam kung ano sound ba nun. Yan, parang may mga, may tunog sa bubong, may tik-tik daw ng bubet. This is ano, an old ano, anong tawag dito, pamahiin na Pinoy nung matatanda. Pero nung time na nagbuntis ako doon sa first son ko, syempre, nag-aware ako doon sa mga pamahiin pagbuntis. Nung unang beses akong nagbuntis. So, in my story, kahit iisipin mo logically, totoo ba yan, ganyan-ganyan, nakakatakot din naman. Eh, paano kung totoo, di ba? Is it the first time, pregnancy ko sa panganay ko? Parang gusto ko siyang paniwalaan na hindi. Pero kasi, parang kumbaga paniwalaan in a sense na nakakatakot pag totoo. Pero hindi ko siya ginawa na magdagay ng bawang. Wala akong ginawang ganon. Pero natutakot din ako that time kasi ang sitwasyon namin ng hubby ko noon is panggabi siya sa work. So technically, mag-isa lang ako sa bahay. Wala akong first pagbubuntis ko, so wala pa akong kasamang bata. And that time, nakikituloy kami doon sa lola ko sa Pasig. Doon. Para may sariling kwarto sa taas. So ako lang talaga mag-isa. So patay ang ilaw, ganyan. Pag ganun, kinasarado ko talaga yung bintana. Kasi, yun nga, medyo natatakot din ako inuwi. Tapos, sakto pa yung ilaw ng poste na natutok dun sa bintana. So, parang, medyo scary type yung scenario. So, ganun ang scenario ko every night. So, imagine nyo naman. Other pamahiin, kasabihan, kapag nagbubuntis, kapag daw blooming ka, babae daw yung magiging anak mo. Kaya kung nagbubuntis ka, as in, maganda ka, pretty ka magbuntis, mas maganda ka pa nung buntis ka kaysa sa normal ka. Yun ang ibig sabihin daw, blooming ka. Pero pagka naman manas-manas ka, pangit ka nung nagbubuntis, ito yung mga tamad na tamad ka, yung ganun ba, umiitim yung kilikili mo, lalaki daw yung magiging nyo. So, ako, in my case, ito, papakita ko yung photos ko nung buntis ako. Kayo na lang kumusta. Pero, two boys ang meron ako, wala akong girl. Another pamahiin, kasabihan, bawal daw maglagay ng nail polish during pregnancy and magpakulay ng buhok. Yan. Maraming sumusunod dyan. Even ako, sumunod ako dyan. Hindi ako nagpapakulay. Pero, nung tinanong ko yung
OB ko kung pwede ba. Sabi niya, pwede naman, wala namang basis yon. Pero kasi nanggaling siya doon sa, syempre, mas magiging mag-ingat. Kumbaga, mag-ingat sa mga chemicals na dumadapo sa atin, na sugatan, or whatever na matetake, something like that. Siyempre, as smoothies, medyo delikado yon. Pero kasi, kung sa ulo, magpapakumay ka, okay lang, wala naman daw bed. Pamahiging during pregnancy is that lagi daw makinig sa music. Pagbuntis ka, magiging matalino or masayahin daw yung iyong anak. So, naniniwala ba kayo doon? So, ako, technically speaking, based on my experience, nakikinig talaga ako. Kasi, music, I really love music. Ayan, aware naman kayo dyan. And, nakaka-good vibes kasi pagka nakikinig ako ng music, even if hindi ako buntis. Yan, what more pa kung buntis ka na medyo sensitive ka. It boosts your mood. Yan, most of the time, syempre, kung nakikinig ka ng music, kung ano yung favorite songs mo, favorite music mo, magiging good vibes ka. So, may effect yun sa baby mo. Kasi syempre, kung happy ka, hindi ka stress. Yan, papasok tayo sa unang pamahiin. Yung pangalawang pamahiin, magbigyan ng samalo. Pag happy ka lagi, pagka good mood ka lagi, it reflects on your baby. So, last but not the least, okay, pag nanganak ka na, sinama ko na rin to kasi medyo related naman. Ito naman is pamahiin pag nanganak ka na. Yan. Sabi nila, bawal daw maligo for a month or 3 weeks, ganyan. Kasi daw malaloka ka. So, sino yung mga naniwala doon? Totoo! Yung asawa ko, tumitingin. Ayan, may ganung pamahiin daw. Ayan, kung maalala nyo, sinama ko yung sa question ko noon kay Mommy Doc Mitchell. Sinagot niya yan. And nagbigay din siya ng, parang explanation with that, na parang nanggaling yun sa, syempre, natahi ka, lalo na kung CS ka, may opera, bawal mabasa. But it doesn't mean na bawal maligo. Ayan. Yung maloloka, hindi ko lang din alam kung saan nanggaling, pero I've heard of that. Maloloka daw. Nung una, medyo naniniwala ko kasi syempre first time, pero hindi dahil, naligo naman ako, nagpunas-punas naman ako, something like that. Pero, yun nga, dito hindi siya totoo. Guys, uulitin ko, hindi po totoo na mababaliw pagka naligo ka after manganak. Pero, totoo na nabaliw ako sa mister ko. Charo! So, yun lamang mga moms, mga ka-MK, ayan. Hopefully, nag-enjoy kayo sa topic natin for today. At gusto mga mommies, please share your experience during pregnancies. Comment down below kung ano yung mga pamahiin na pinaniwalaan nyo, ginawa nyo. And, share your experience through the comment section. Yun lamang. If you like the video, kindly click the like button lang. Share nyo na rin po. And please subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga aking uploaded videos. Thank you for watching.